Hintay muna tayo sa Meanwhile, dito na ako ngayon sa aming kuha ng ibon dito sa bundok. Ang layo-layo namin dito. Tapos may nahuli isa. May nahuli pala ito, yung ibon. May nahuli ako. Ganda naman. Ganda naman. Nahuli ako isa. Ito yung naglalakad. Ano ito? Ito muna. Tanggalin ko muna yung tao.